Habang tayo ay tumatanda, ay mas kumukonte ang collagen na ginagawa ng ating katawan. Lumalabas na ang pagkaroon ng tuyong balat o fine lines at wrinkles. Sa simpleng paraan na ito ay makakatulong para sa atin. Naglagay rin ako dito ng white egg at 1 tablespoon ng cornstarch. Ang egg white, tumutulong ito sa labis na pagkalangis ng balat natin. Ang cornstarch, nagbibigay brightening sa balat. At habang hinahalo ko nga ito, heto na ang tamang texture. Maglalagay pa tayo na makakatulong sa balat natin, ang gelatin powder. 1 teaspoon po ang aking inilagay na tumutulong magpaganda sa balat natin. Mayaman ito sa collagen. Ang gelatin powder na mayaman sa collagen ay may katangian na makakatulong para sa balat natin na magdagdag ng hydration o nagbibigay moisture. Dahil sa benefits na dala, maganda ito sa balat. Collagen face mask. Nagmumukhang batang kutis. Imas lang to sa buong mukha. Dalawang beses sa isang linggo, ito ginagamit ko siya. Sobrang kinis sa malambot. Glowing effect ang datingan. Pagkatapos ng 15 to 20 minutes, ibabad lang. Dahil ang collagen maganda sa ating balat. Perfect pag nagkakaedad. Mapinkish, makinis na kutis. Thanks for watching, guys!